sir, do you think December was a fair deadline? And considering, sir, yung naging assessment and nabanggit po ng NTC about yung sa participation ng government in other countries, is Malacañang keen or the President keen on adding a budget to DICT para masuportahan po yung pagtatayo ng infrastructures on improving the signal po? Alam ko po na nagkaroon na rin po tayo ng budget para sa national broadband, no? Pero meron po tayong pulisiya na pinasa ng Kongreso na nagsasabi na talagang ang pag-unlad ng telecoms industry ay idinalagay natin sa kamay ng mga pribadong kumpanya, no? Dahil tayo nga po ay nag-liberalize, hindi lang po sa kuryente, kundi na rin sa telecoms, no? So, well, bagamat, ang sabi ko nga po is nasa pipeline na po yung NBN na bubuhayin muli, no? Naging controversial po yan dahil dun sa tinatawag na tongpats nung nakalipas, no? Pero ngayon naman po siguraduhin ng Presidente walang tongpats yan, makakatulong po yan, bagamat I personally have serious questions kung yan po ang solusyon dahil ng mga panahon ng NBN-ZTE, isa sa mga sinasabi nga natin is dahil nga po sa bilis ng pagbago ng teknolohiya, mas mabuting nasa kamay nga po ng mga pribadong sektor itong broadband network, no? Dahil sila ay makaka-adjust, samantalang kapag gobyerno naglagay niyan, static, no? So, pababayaan ko na po muna yan sa ating mga mambabatas because they are the policy makers of the country.